And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bakit parang hindi naman ako yung tipo ng babae na pang-jowa? Hi, DJ Rocky. Before I introduce myself, I just have a quick question. Bakit halos lahat ata ng mga lalaking nakikilala ko, hindi pang jowa ang tingin sa akin? Either friend with benefits, MU, or friend lang yung gusto nila sa akin? Ay, I wanna know the answer. Itago mo ako sa pangalang Rainy, 26 years old, and currently nasa ibang bansa. I've been a silent listener of your program, DJ Rocky, for a long time. And today, I'd like to share my story. This is my secret file. So katulad nga ng nabanggit ko kanina, halos lahat ng mga lalaking dumarating sa buhay ko, either friend with benefit lang ako, or MU lang ako, or friend lang ang gusto sa akin. Don't get me wrong ha. Hindi naman ako yung tipo ng babae na nagsusuot ng mga revealing clothes or nagpo-post ng mga green joke, nag-hint ng sexual advances, or nag-open ng topics about sex. Actually, medyo boyish ako. And there are times na baduy ako pumorma. But I know, pusong babae ako, 100%. May mga time pa nga na nagko-confess ako sa mga naging crush ko. Although dummy account ang mga gamit ko, since hindi ko naman kaya mag-confess sa personal. Pero eto na nga. Etong latest guy I'm involved with, nalaman niya agad na ako yung nag-confess sa kanya gamit yung dummy account ko. For an unknown reason. Pero before na mapunta tayo sa kanya, kwento ko muna yung mga naging experiences ko before ko siya nakilala. So yung first guy na nakilala ko sa Canada, dito sa Canada, since we moved here with my entire family when I was 17, naging MU ko siya at muntik nang may mangyari sa amin. Itago na lang natin siya sa pangalang JP. Pinoy, at mas matanda siya sa akin ng 3 years. He kind of made it clear that he wasn't looking for any serious relationship at the moment. Pero DJ Rocky, bago niya sabihin yon sa akin, pinaasa niya ako na gusto niya ako. Siyempre ako, si tanga, umasa at nauto. Kasi nagko-compliment siya sa akin ng mga kung ano-anong pambobola. Tapos nung nag-kiss na kami, meron ng muntik mangyari sa amin. Tsaka niya sinabi na cold-hearted ako na tao. Na hindi ko pa kayang magmahal at mag-commit uli. Sana maintindihan mo. Sana ganito pa rin tayo. Ay,
Ako naman si tanga. Dahil na-fall na ako sa kanya, umuo na lang. Kesa sa hindi kami mag-usap forever. I blindly agreed sa ganung setup. Make out lang. Pero never akong pumayag na merong mangyari sa amin kasi takot pa ako noon. It lasted for around 2 years. Minsan nasusungitan niya ako pag tinopak siya. Tapos sinusunod ko na lang lahat ng mga gusto niya. One time sinabi niya nga pa sa akin na baduy akong manamit. Maganda raw sana ako pero payatot daw ako at kulang sa self-confidence. Tapos one day, nagulat na lang ako na may kasama na siyang girl sa DP niya. Pero nakatalikod sila. I asked him immediately about the girl beside him. Then he frankly told me that he's pursuing her and he is being serious about her. Nakalimutan ko na raw yung tungkol sa amin. Grabe. I was so devastated, DJ Rocky. Sakto pa noon my parents were through a rough divorce. So, parang doon ako na-depress. I almost committed suicide because I had loved him so much. I spent most of my time and effort for almost 2 years on him. And I even ignored other guys just for him. So fast forward 8 years later, I've completely moved on from him. He is already married to that girl he was with in his profile picture for 2 years, yet they don't have any kids yet. Paminsan, nagkakausap kami, pero wala na talaga eh. Platonic friends na lang talaga kami. He even wished me na sana matagpaon ko na raw yung lalaking para sa akin. Yung magmamahal ng tapat at totoo. So after kay JP, nakilala ko naman si PJ. Pinoy din siya at mas matanda siya sa akin ng 5 taon. We met on Canada Day last 2016. Medyo makulit tong si PJ. And kahit medyo bago pa lang kaming magkakilala, gusto na niya na magsama na kami. At that moment, naging suspicious ako kasi kararating lang niya sa Canada. Inisip ko na baka permanent residency lang ang habol sa akin. So I refused. Kahit ganoon, tuloy pa rin ang communication namin. Then one time, may nangyari sa amin. Hindi naman kami nakainom. Parang nag-init na lang talaga kami bigla. Tapos yun, nagpatuloy-tuloy yung ganong klaseng setup. Hanggang sa unti-unti, nanlamig na siya sa akin. Nalaman ko na lang na meron pa pala siyang ibang nakaka-check-check-chenes at meron siyang kalandian na taga-US. Ay. At merong mga pagkakataon na bigla na lang siya magte-text or mag-chat sa akin, mangungumusta. Tapos magtatanong kung kailan kami magkikita ulit. Kasi nga, hindi na sila nag-uusap nung taga-US. Pati yung nakachuk-chak-chenes niya. Wala na rin daw silang communication. Alam kong maiinis na kayo lahat sa akin. Pero sadyang tanga lang siguro ako pagdating sa pag-ibig. Kung ano raw yung talino ko sa studies, totally opposite naman pagdating sa love life. Pumayag akong magkita kami. Pumayag din ako na may maganap sa amin. Pakiramdam ko sobra na yung pagmamahal ko sa kanya. Na hindi ko na kayang mawala itong tao sa akin. Kahit hindi ko alam kung ano ba talaga kami. May mga time na lumalabas at gumagala kami. Tapos, nung umuwi kami ng entire family ko sa Pilipinas, tuloy-tuloy pa rin ang communication namin ni PJ. Then few months after, unti-unti na rin siyang nanlamig sa akin. Then nalaman ko na meron pala siyang asawa at anak na never niya namang sinabi sa akin. Ang sakit-sakit.
Nang malaman ko na meron siyang asawa at anak, I blocked him and I cut off communication. Then after PJ, nagkaroon naman ako ng serious relationship. Itago natin siya sa pangalang Roy. Mas matanda siya sa akin ng 25 years. Pinoy din. Divorce sa asawa, may mga anak, na halos kaedad ko na. Halos kaedad na nga niya yung papa ko. We lasted for around 2 years. We lived together as well. Okay siya sa umpisa, basta okay naman eh. Kaya lang, as time passed by, nakita ko kung ano na talaga siya. Meron siyang anger issues at may pagka-controlling, seloso pa. Hindi niya ako agad pinapayagan na makasama ang mga kaibigan ko, mga katrabaho ko, or even my own family. At ang masakit dito, gumagamit siya ng pinagbabawal na gamot. Lalo pang sumasama yung pagtrato niya sa akin pag wala siyang supply ng drugs. Sinasaktan niya ako. Lalo na kapag pakiramdam niya may iba akong lalaki. Nasasampal, nasasabunutan, natutulak, naduduro-duro, at sinasakal. Lahat ng yan naranasan ko sa kanya. Kahit na loyal at faithful ako sa kanya, yun yung nakukuha ko sa kanya. Pero dahil mahal ko siya, ginawa ko pa rin yung best ko para sa kanya. Gusto ko ma-appreciate niya lahat ng ginagawa ko, pero hindi niya ma-appreciate eh. Tapos, ako na lang din yung nag-work sa amin kasi meron siyang health issues. Ako rin ang gumagawa ng mga gawaing bahay. Nagdadabog siya, naninigaw, nagmumura. At pinagsasabihan niya ako ng mga masasakit na salita. Hindi ko na kinaya lahat ng yon, so I left him. And I made sure that we would never cross paths again. And then may mga ibang guys pa akong nakilala. At meron din ako mga naging crushes. Pero friends lang ang tingin nila sa akin. And besides, hindi naman naging malalim yung relationships namin. So, eto na nga. The last guy. The latest guy. Siya si Elle. Pinoy. Halos magkaedad lang kami. We've known each other since 2020. We started out as friends. Then he asked me out. Then tuloy-tuloy na ang communication namin. Then, 2022, I confessed my feelings to him through a dummy account. Kasi isa akong duwag. At ayokong malaman niya na ako yun. Then, nag-chat siya sa original FB account ko. Na doon na lang daw kami mag-usap. At wag na raw doon sa dummy account. I was so shocked. I mean, paano niya nalaman na ako yun? Never ko siyang nireplyan kasi ayaw ko pa rin malaman niya na ako nga yung nag-confess sa kanya. Then, tsaka na lang ako nag-reach out. Mid-2022. Nagtuloy-tuloy yung communication namin ulit. At paminsan-minsan, niyayaya niya akong gumala pero tumatanggi ako kasi nahihiya pa rin talaga ako sa kanya after kong mag-confess sa kanya. Sa totoo lang, may time na merong muntik mangyari sa amin. Hiyang-hiya kami sa mga sarili namin. Never ko namang narinig sa kanya yung intention niya sa aming dalawa. Walang paglilinaw kung ano kami.
I noticed also sa FB, pinupusuan niya lahat ng mga post ng female churchmates niya. Pero yung akin, hindi. Masakit yun, ah. Gayunpaman, tuloy-tuloy pa rin yung pagkikita namin. Hanggang sa unti-unti, mas nagiging intimate na kami. Kung ano-ano na rin yung mga napagkukwentuhan namin. Life stories, and sometimes past relationships. Pero never niyang na-open up kung ano nga ba talaga kami. Considering na intimate na kami. Yes. To be honest, may nangyayari na sa amin. Then, year 2023 comes. Nagkabatian lang kami, pero bago nun, may nangyari sa amin bago mag-New Year, ha? After that, hindi na siya nagparamdam. Kasi nung New Year's Day, nag-drunk text siya. Actually, ako, na-drunk text ko siya. I accidentally told him that I still love him. Although, he'll never feel the same way towards me. Sabay sabi na, joke lang. At pinrank ko siya para less awkward. January 2, wala pa rin siyang paramdam. Then nakita ko sa FB ng fellow churchmate niya na gumala pala sila kasama yung kapatid niya. Pati yung isang churchmate na pinaghihinalaan ko. And may katabi rin siyang iba pang babae sa photo nila. Nakakapanlumo yun. Ang sakit-sakit, ha? Kaya lang, anong karapatan kong masaktan? Tinanong ko siya kung bakit di siya nagre-reply. Pasimpleng kinumusta ko, and after that di ko na rin kinaya. Sinabi ko na nga sa kanya na matagal ko nang gustong sabihin sa kanya through text message. I feel like it would be better to not talk and move on, since my feelings will never be reciprocated. Masyadong masaklap yung buhay ko. Napapatanong ako, bakit ganun? Parang ako yung babae na hindi pang jowa. Ano bang dapat kong gawin? Epekto ba ito ng mga nangyari sa akin nung bata pa ako, na binubugbog ako at sinasaktan ako ng sarili kong ama? Kaya sa ganung klase rin ako ng lalaki na pupunta? O baka ako yung may mali? Sana tuluyan na ako makalaya sa mga paghihirap at sakit na nararanasan ko. Sa mga lalaki. Sobra na kasi yung paghihirap ko. And as an effect, nade-depress ako. Sana matulungan niyo ako. Happy New Year and more power sa programa mo, DJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Rainy at ito ang aking secret file.